Samantala, Idol, sa ibang balita naman po, wala pa ring pagbabago sa bentahan po ng face mask sa Dagupan City sa kabila po ng pangamba ng ilan sa posibleng pagkalat ng sakit na Mpox or yung monkeypox. Ayon po yan sa ilang mga tindera sa lungsod. Ayon sa mga nagtitinda, sapat ang supply ng face mask kaya't walang nagaganap na hoarding. Nananatili rin umano ang demand nito sa araw-araw kahit pa marami na ang hindi sanay magsuot nito mula nang ideklara ang new normal matapos ang COVID-19 pandemic. Hindi rin umano tumataas ang presyo ng face mask. Depende sa klase, ang halaga ng mga ito ay nagsisimula sa 50 pesos kada balot na may 5 hanggang 7 piraso. Ang ibang uri naman ay binibenta ng 5 pesos kada piraso gaya ng surgical mask K994 at N96. Kaugnay nito, nagpaalala naman ng DOH CHD1 Medical Officer Dr. Ruel Bobis na huwag mag-hoard ng face mask dahil hindi airborne ang sakit na Mpox. Aniya, hindi ito tulad ng COVID-19 na mabilis makahawa sa hangin. Sa kasalukuyan, wala pang naitatanang kaso ng Mpox sa lalawigan ng Pangasinan. IFM News. IFM News. IFM News.